Hi guys! Welcome to my channel. Ngayon ay gagawa tayo ng dumpling with hipon. Ang kakailanganin nating ingredients ay syempre yung hipon. Yan ay inislice-slice ko siya ng chop. Maliliit para magkaroon siya ng chunks. Paminta with asin na yan, salt and pepper, garlic powder, 1 teaspoon of cornstarch, spring onion, at yung dumpling wrapper natin. Ngayon ay uumpisan na nating magbalot. Ngayon guys, paghalo-haloin na natin ang mga ingredients. Yan, iuna natin yung tinadtad na hipon. Yung salt and pepper natin. Yung garlic powder. Yung cornstarch. At ihuhuli natin yung dahon ng sibuyas, spring onion. Yan guys, at ihalo lang natin ng mabuti. Yan, paghalo-haloin lang ng mabuti. Yan, at pwede na siyang ibalot. Balot sa dumpling wrapper. Ito guys, yung paglalagyan natin ng dumpling na pagkatapos na siyang balutin, nilagyan ko siya ng corn flour para hindi siya dumikit sa plato. Papakita ko sa inyo mamaya. Guys, so umpisahan na nating magbalot. Pahiran natin ng tubig sa gilid niya upang dumikit siya ng mabuti mamaya. Pang magdikit siya guys, ganyan. Yan, tapos i-ano natin yung filling. Yan yung hipon na tinagtad natin kanina. Yan ang pag-close guys. Yan. Yan. Pwede rin siyang ganyan. Ang itsura. Itsura niya ganyan. Pwede rin siyang i-fold. Lagyan ulit natin siya ng tubig sa gilid. At pwede siyang i-fold. Ganyan siya guys. Ganito ang pag-fold. Yan. Tapos, ulit. Yan. Fold ulit. Hanggang sa dulo. Yan siya guys.
Yan siya ulit. At lagyan ulit natin siya ng tubig sa gilid. At start to fold. Yan. Yan guys, tapos na yung dumpling natin. Yan. Isusunod na natin ang pagluluto. Ito ay pwedeng fry or boil siya guys. Yan. Tadaan! Okay. Don't forget to like, subscribe, and comment to my channel.